Hello guys! Welcome to my YouTube channel. Today, magluluto ako ng Kudu rice and chicken. So, ipapakita ko sa inyo kung paano ko gawin. Hopefully, masundan nyo. At saka, sana gawin nyo rin to kasi napakasarap niya. So, let's start! To start the Kudu rice and chicken, all we need is cooking oil, salt to taste, black pepper, garlic, tomato, onion, chicken, and cloves, cinnamon stick, star anise, and cardamom. Guys, if wala kayong basmati rice, pwede rin siyang jasmine rice, okay? So, let's start. Cooking oil. Garlic, tapos ng garlic and onion, nilalagay natin ang chicken. Kamatis, kayo na bahalang magtansya ng oil. Siyempre na huwag nyo naman damihan. So, kamatis, ilalagay tayo ng paminta. So, kayo na mag-add ng ng salt nyo. Kung hindi pa masyado para sa inyo, you can add more salt. Salt to taste. Kasi lalagyan natin siya ng water eh. Yung water ng chicken, dito sa pinaglutuan ko, yan ang gagamitin natin para sa bigas. Para may lasa siya. So, lalagay na natin star anise, cardamom, cloves, and cinnamon stick. So, ilalagay ko na ang tubig. Sa pag-add naman ng tubig, depende sa ilang baso or cups ng rice ang kailangan nyo. Kasi sa akin, dalawa lang. So, tansyahan na lang. Kasi sariling ko to, kumbaga recipe. We'll see. Magugustuhan nyo to guys.
So, add more salt. Kung masyadong matabang pa, you can add more salt. Kasi yung water na to na galing sa manok, yun ang kumbaga ipang-ano natin sa rice. Kasi yung lasa nan, yun din ang kalalabasan niya sa rice natin. Mamaya dadagdagan ko siya. So, hayaan lang natin siya. Siguro mga 20 minutes lang. Kasi, kung okay na yung chicken natin, ilalagay ko rin naman siya sa oven pa. After 20 minutes, tatanggalin natin yung manok dito. Let it cool for maybe 20 minutes again. Okay na yung ating onion. Lalagay natin siya at i-save muna natin siya para mamaya gagamitin natin. Ito na yung basmati rice. Ngayon, gagamit lang tayo ng sieve or strainer. Lalagyan na natin yung ginamit natin kanina para sa manok. Lagay ko na. We'll see first. Tingnan natin kung nasa 2. Yun. So, ready to go. Meron pa pala akong itong chili is optional, okay? Kung gusto nyong ilagay, pwede rin naman. Pero kung hindi, at kung ayaw ng spicy or chili, it's okay. So, may cardamom na siya, may chili, may cloves, at saka may cinnamon stick. Malapit na maluto yung rice, naka-keep warm na siya or warm. Ngayon, nakita niyo ako kanina nag-fry ako ng onion, 'di ba? So, ang gagawin ko, ilalagay ko siya dito. So, hayaan natin muna siya. Bango. Bago natin nilagay yung yung chicken sa oven, lalagyan natin muna siya ng i-spread lang natin siya ng konting sauce. So ito siya, tomato or tomato. Black pepper, para masarap ang lasa. Salt, tsaka konting oil. Na siya. So, kakamayin ko na malinis naman yung kamay ko. Naka-preheat na yung oven ko. Dito yung balat niya. Kasi masarap siya eh. Kasi ganito mo lang. Sa akin naman, pag nakikita ko ng mapula na yung yung balat niya,
yung chicken. Yung balat ng chicken, what I mean. Okay na sa akin kasi ano lang naman siya eh. Luto na siya eh. Konting charot-charot lang. So, yes. Ibang friends ko gusto nilang matutunan to. So, ito na. Don't forget to like and subscribe. Paborito ito ang mga pinsan ko pag umuwi ako ng Pilipinas. Mga kapatid ko, mga pamangkin ko, mga kaibigan ko. So, ganito lang siya ha. Ayan. So, ilalagay na natin siya dito. Guys, ganito talaga yung pasensya na kayo sa ano ko kasi talagang ito ay gamit na gamit.